Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Sandy. Doc Sand ang tawag sa akin ng karamihan. 38 na po ako this year at masasabi kong still, birhen pa rin. Walang karanasan. Marami namang manliligaw o nanliligaw sa akin noon. May mga doktor pa nga, may negosyante, at may childhood friend din. Pero sadyang naging focus ako sa pag-aaral ko noon. Hanggang sa makapagtapos, nag-residency at tuluyan ng nagtrabaho. Lalo ko pang binuhos ang atensyon ko sa karir ko. Nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay. May malit din akong cafe malapit sa bayan namin. Maayos ang kita, maayos ang buhay. Pero hindi ko napansin na unti-unti napaglilipasan na pala ako ng panahon. Kung hindi pa nga ako binisita ng mga magulang ko noon, hindi ko marirealize na malapit na pala akong mag-40. Iha, tumatanda ka na, baka nakakalimot ka. Para saan pa kung trabaho ka ng trabaho, wala ka namang pagmamanahan dahil hindi ka bumubuo ng pamilya mo. Ma, bata pa naman ako sagot ko noon. Aba nakakalimutan mo ba? 38 ka na, hindi ba? Doon ako natigilan. Lalo na nang sabihin niyang baka mahirapan na raw akong magkaanak dahil may edad na ako. Parang biglang bumigat ang hangin noon sa may sala. Siya nga pala iha, kasama namin si Liam. Dito muna siya para maayos tong bahay mo. Tingnan mo nga yung likod bahay mo. Sobrang sukal na. Abay napakataas na mga damo. Napabuntong hininga ko. Totoo naman, wala na talaga akong oras. Uuwi ako ng bahay, ilang oras, aalis ulit ako. Mag-i-stay muna siya dito, ipagawa mo lahat ng gusto mo. Masipag na bata yan, anak siya ni Mang Robin, yung driver ng dad mo, tanda mo ba? Yes, ma. O siya, wag ka nang kumontra ha? Paglingon ko, nandun siya. Nakatayo. Matangkad, moreno, may tsura ang lalaki. Liam, tawag ni mama. Kilala mo naman ang anak ko, hindi ba? Ikaw nang bahala dito. Opo, senyora. Ako na hong bahala dito sa bahay. Aayusin ko po. Doon nag-start ang lahat, Miss Love. Nang magtagpo ang mga mata namin ni Liam, hindi ko alam kung bakit biglang kumabog ang dibdib ko noon. Hindi yun takot. Hindi rin kaba sa estranghero. Parang may kung anong gumising sa pagkatao ko. Sa loob ko. Maya-maya lang din umalis na sila mama. Naiwan kaming dalawa ni Liam na medyo nagkakailangan pa sa isa't isa. Kumain ka na ba, Liam? Tanong ko. Hindi pa ho, doktora. Halika na, sabay na tayo. Habang kumakain kami, hindi ko maiwasang pagmasdan siya. Morena ang balat, matangos ang ilong, pantay-pantay ang ngipin kapag ngumiti. Simple lang ang dating niya pero napakalakas ng karisma. Yung mga gamit mo nga pala, dalhin mo sa taas. Yung katabi ng kwarto ko, doon ka muna matulog. Sabi ko, napilit kinakalma ang sarili. Lumipas ang mga araw, maayos naman ang samahan namin. Mahiyain siya. Kung hindi ko kakausapin, hindi magsasalita. Ako tuloy ang madalas magkwento tungkol sa buhay ko, sa trabaho, sa cafe, sa kung ano-ano. Tahimik naman siya pero nakikinig naman. At kapag nagsasalita siya, diretso siya sa mga mata kong tumingin. Isang umaga, Liam, tawag ko mula sa labas. Pagbaba ko noon, natigilan ako bigla. Wala siyang suot na pangitaas. Pawis na pawis. May hawak na pala at mga bagong putol ng damo sa bakuran. Kumikintab ang balat niya sa ilalim ng araw. Napalunok ako noon. Hindi ko siya dapat tinitikan. Pero bumaba ang tingin ko mula sa leeg niya. Pababa sa matipunong niyang dibdib. Dok, may iutos po kayo? Tanong niya. Oo, magbihis ka muna. Magpapahatid sana ako sa cafe. Marunong ka bang mag-drive?
Opo, doktora. Marunong po. Sandali lang ho, magbibihis lang ako. Pagbalik niya, nakapolo na siya. Pero ako, hindi pa rin mapakali. Sa loob ng sasakyan, tahimik kami. Amoy ko yung sabon niya, na may halong natural na amoy ng lalaki, na may amoy pawis. Matagal ka na bang marunong mag-drive? Tanong ko sa kanya. High school pa lang ho, doktora. Tinuruan na ako ni Papa. Bakit hindi ka nagtrabaho sa iba? Mas malaki ang bayad. Mas komportable na ho ako sa inyo. Sa magulang nyo. Kilalang kilala ko na rin ho kayo eh. Naapalingon ako sa kanya. Ako? Kilala mo ako? Opo naman. Bata pa lang ako, nakikita ko na kayo. Hindi niyo ba ako natatandaan? Ako yung madalas sinasama ni Papa sa inyo. Sabi ni Papa nga, magiging doktor daw kayo balang araw. Natupad naman. Hindi ko alam kung bakit pero parang may init na kumalat sa katawan ko. So proud ka ba? Pabiro kong tanong. Bagya naman siyang ngumiti. Siyempre naman. Sandali akong natahimik. May girlfriend ka na ba? Hindi ko napigilang itanong. Wala po. Bakit naman? Hindi pa ho priority eh. Napakagatlabi ako. Parang may kung anong kumiliti sa tiyan ko nang malaman kong single siya. Ano bang priority mo ngayon? Tanong ko ulit. Mag-ipon at maging responsable. Responsable saan? Saglit siyang napatingin sa akin bago binalik ang mata sa kalsada. Sa inyo ho? Hindi ko alam kung simpleng sagot lang ba yun, pero iba ang dating sa akin. Habang umaandar ang sasakyan, hindi ako mapakali. Paulit-ulit kong inaayos ang buhok ko. Pinapantay ang palda ko. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla akong na-conscious. Para akong hindi doktora. Parang dalagang kinakabahan sa unang date. Dok? Tawag niya. Okay lang po ba kayo? Parang bigla kang naging tahimik eh. Napatingin ako sa kanya. Seryoso ang mukha niya pero may bahagyang pag-aalala. Ayos lang ako. Sagot ko pero ang totoo, hindi. Hindi ako ayos. Dahil sa bawat segundo na magkatabi kami, mas nararamdaman ko ang pagitan ng edad namin, ang posisyon at responsibilidad sa buhay. Pero kasabay noon, mas lumalakas din ang isang bagay na matagal ko nang pinipigilan. Ang pagnanasa. Ang makaranas. Oo, gusto ko nang makaranas. Gusto ko nang maging babae. At naisip ko, si Liam ang swerteng pagbibigyan ko. Pagdating namin sa cafe, bumaba siya para pagbuksan ako ng pinto. Salamat, Liam. Walang anuman, Doc. Saglit pa kaming nagkatitigan at sa unang pagkakataon hindi siya umiwas. May kakaibang tensyon sa pagitan namin. At habang naglalakad ako papasok ng cafe, alam kong may nagbago. Hindi lang sa bahay, kundi sa sarili ko. Isang araw, gabing-gabi na ako nakauwi mula sa duty. Halos 11:00 na. Mabigat ang katawan ko pero mas mabigat ang isip ko dahil sa sobrang pagod. Tahimik na ang buong kabahayan pagpasok ko pero may ilaw pa sa sala. Nandun si Liam. Nakaupo siya sa may sofa na para bang kanina pa naghihintay. Oh, late na, ba't gising ka pa? Tanong ko habang inaalis ang sapatos ko. Tumayo naman siya agad. Inantay ko lang ho kayo, doktora. Matutulog na rin po ako. Hindi mo naman kailangang magpuyat para sa akin. Sabi ko pero may kung anong gumaan sa dibdib ko. Okay lang po yun. Saglit pa kaming nagkatitigan. Pagod ako noon. Pero may kakaibang init na gumapang sa katawan ko. Umiwas ako ng tingin at dumiretso na sa kwarto ko. Pagkapasok ko, diretso agad ako sa banyo. Binuksan ang shower. Hinayaan kong bumuhos ang malamig na tubig sa balat ko. Pero kahit anong lamig, hindi maalis nito ang init na nararamdaman ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa pagod lang to o dahil kay Liam. At habang pumapatak ang tubig sa katawan ko, naalala ko yung itsura niya kaninang umaga. Walang pangtaas, pawisan,
matipuno ang dibdib. Ang paraan ng pagtingin niya sa akin sa sasakyan. Ang boses niyang mababa. Napapikit ako. Bakit ba ganito ako mag-isip? Ano bang nangyayari sa'yo, Sandy? Ako ang amo. Mas matanda ako. Dapat mas alam ko kung ano ang tama. Pero sa loob ng 38 taon, puro tama ang pinili ko. Ngayon, siguro pwede ko namang piliin ang kagustuhan ko. Isang beses lang naman. Siguro naman pwede ko ring sundin ang gusto ko. Pagkatapos kong maligo noon, nagsuot ako ng manipis na pantulog. Humiga na ako pero hindi pa rin ako mapakali. Pabiling-biling ako sa may kama ko na para bang may kulang sa akin. Hanggang sa tumayo ako. Hindi ko na pinag-isipan. Isang desisyon ang ginawa ko. Lumabas ako ng kwarto. Madilim na. Tanging ilaw sa maliit na lamp sa kwarto ni Liam ang nakikita ko sa ilalim ng pinto. Dahan-dahan kong pinihit ang knob. Hindi yun nakalak. Mom? Boses niya agad. Gising pa siya. Nakatayo siya malapit sa kama at may inaayos. May kailangan ho kayo? Napahawak ko sa pinto. Bigla kasi akong kinabahan. Pwede ba kitang makausap? Mahina akong sabi. Opo naman, pasok ko kayo. Pumasok naman ako. Amoy ko ang sabon niya. Bagong paligo siya. Tumayo siya sa harapan ko na medyo naguguluhan pa. May problema po ba, doktora? Napabuntong hininga ko. Liam, may itatanong sana ako sa iyo pero gusto ko ng totoo mong sagot. Tumango siya. Lumapit ako ng kaunti. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. Anong tingin mo sa akin? Nagulat siya. Po? Bilang babae. Saglit pa siyang natigilan at para bang hindi niya alam kung anong sasagot niya. Natahimik siya, pero hindi siya umiiwas ng tingin. Maganda ba ako? Sa paningin mo? Tanong ko. Napakaganda ho ninyo, doktora. Dahan-dahan niyang sabi. Babait, malakas ang dating, makinis, at maputi. Parang may kuryenteng dumaan sa balat ko. Napangiti ako sa huling sinabi niya. Hindi mo ba ako nakikita bilang matanda na? I mean, may edad ako at malaki ang agwat ko sa'yo. Umiling siya agad. Hindi ho. Sa totoo lang matagal ko na rin kayong hinahangaan. Talaga ba? Hindi ka ba naiilang sa edad ko? Naku, hindi ho. Napangiti ako ng bahagya. Alam mo may sikreto ako Sabi ko. Alam mo ba? Birhen pa ako. Wala pa akong karanasan. Napatayo siya ng tuwid at halatang nabigla. Doktora naman. Bakit yun naman sinasabi sa akin ng bagay na yan? Wala lang. Gusto ko lang malaman mo. Pero totoo yun, Liam Hindi ako nagbibiro. Pagpapatuloy ko pa. Wala pa akong karanasan sa isang lalaki. Puro kasi ako trabaho Hindi ko binigyan ng oras ang sarili ko. Kaya heto ako ngayon. Matagal lang wala sa kalendaryo. At ngayon palang maghahanap ng aliw. Ramdam ko ang malalim na paghinga niya. Liam, mahina ako pang sabi. Ikaw ang gusto kong makasama sa kama kung papayag ka. Sabi ko sabay hawak sa matipuno niyang braso. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko, pero malinaw ang boses ko. Doktora, sigurado po ba kayo? Tanong niya ng halos mabulong. Oo naman. Ayos lang ba sa'yo? Aba, Liam, ang swerte mo na Hindi mo naman siguro ako tatanggihan. Isang hakbang pang ginawa ko palapit sa kanya. Ngayon, magkalapit na kami. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit may pagitan pa. Ano? Okay ba sa'yo? Doktora, wala naman yatang matinong lalaki ang tatanggi sa'yo, no? Anya, sabay titig sa akin. Pero tama po ba to? Tanong niya na tila nagpipigil. Hindi naman ninyo ako mala. Hindi ko sinagot ang tanong niya.
Sa halip, hinawakan ko ang kamay niya. Hindi siya umatras. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, ako ang nag-umpisa. Ako ang lumapit. Ako ang naglakas loob. Hindi na importante yon. Ayaw mo ba? Hindi po sa ayaw, doktora. Ayaw ko lang po na sa bandang huli pagsisihan niyo. Huwag kang mag-alala. Hindi ko pagsisisihan to. Unti-unti hinawakan niya ang mukha ko. Parang fragile na para bang baka mabasag ako anytime. At doon ko naramdaman na hindi na to basta init lang ng katawan. Maingat siya. May respeto pa rin siya sa akin. At dahil doon, lalo akong nanghina. Nagdikit ang noo namin. Ramdam ko ang paghinga niya sa pisngi ko. Sandy, bulong niya. Wala nang ma'am, wala nang doktora. Sandy. At doon tuluyang nawala ang pagitan namin. Hindi ko na iniisip ang edad ko. Ang bukas. Sa gabing yon, pinili kong maging babae. At si Liam, hindi siya nagmadali. Hindi siya naging padalos-dalos. Hindi niya ako sinaktan. Naging maingat siya. Dahan-dahan niya akong hinahawakan na para bang inuunawa ang aking kainosentehan pagdating sa bagay na yun. Na para bang alam niyang bago sa akin ang lahat. At bawat segundo, nararamdaman ko ang kakaibang saya. Ako nang nagkusang kalasin ang lahat sa sarili ko. Pagkatapos noon, tinitigan niya ako na may paghanga sa kanyang mga mata. Hinalikan niya ako. Napapikit ako at doon nangyari ang isang gabing hindi ko talaga makakalimutan. At habang magkahawak ang mga kamay namin sa dilim ng kwarto niya, alam kong wala nang babalik sa dati. Dahil ngayong gabi, binigay ko ang lahat sa kanya at naging saksi doon ang bawat sulok ng kwarto niya. Pagkatapos ng gabing yun, wala ni kaunting ilang ang namagitan sa amin. Yun ang pinagtataka ko. Akala ko nga pagising ko makakaramdam ako ng hiya, pero hindi. Para akong isang bulaklak na biglang namukadkad. Mas magaan ang pakiramdam ko, mas naging malinaw ang isip ko, at mas malawak ang ngiti ko. Na kahit pagod sa duty, parang may kakaibang sigla sa katawan ko. Doktora, blooming ka yata ah. Biro ng isang nurse sa ospital. May secret yata si doktora. Tanong pa ng isa. Napapangiti na lamang ako. Hindi ko masabi-sabi ang totoo. Hindi nila alam na sa edad na 38, ngayon ko lang naramdaman ang ganitong klase ng saya. Nagpatuloy lang ang ugnayan namin ni Liam sa bahay. Pero pareho kaming nag-iingat. Baka kasi may makakita at kung ano pang isipin. Kapag nagkakatitigan kaming dalawa, alam naming pareho ang lihim sa pagitan namin. Minsan habang nagkakape ako sa kusina, lalapit siya sa likod ko at marahang hahawakan ang baywang ko. Sandy, bulong niya. Sa bawat pagbigas niya ng pangalan ko para akong natutunaw. Hanggang isang araw, nagpahatid ako sa ospital. Marami kasi akong inasikaso noon. May meeting ng umaga, may procedure sa hapon, at nagkaroon pa ng emergency nung gabi. Bandang 1:00 ng madaling araw nang matapos ako. Pagod na pagod talaga ako noon. Tinawagan ko si Liam. Nagpasundo ako. Paglabas ko ng ospital, nakita ko agad ang sasakyan. Siya na ang nagbukas ng pinto para sa akin. Pagkasakay ko, sinara niya na yon at umikot siya papunta sa driver's seat. Pag-upo niya, bigla na lamang niya akong hinalikan sa labi. Sandali lang yon pero sapat para magising ako at mawala bigla ang pagod ko. Nagulat pa ako. Liam? Ngumiti siya ng bahagya. Namiss lang kita. Napangiti ako kahit pilit kong tinatago. Ikaw naman oh, namiss mo agad ako? Siyempre naman. Sagot niya na diretsong nakatingin sa mata ko. Magapon kang wala eh. Hindi ko alam kung bakit pero kinilig talaga ako sa simpleng linyahan niyang yun. Tahimik ang biyahe. Kaunti na lang din noon ang dumadaan na mga sasakyan. Maya-maya, huminto siya sa isang gilid. Oh, bakit tayo huminto? Wala, titingnan ko lang kung okay po kayo. Tama na ngayang po na yan, sabi ko ay nagnakangiti.
Tumango siya at tumingin sa akin. Pagod ka ba? Oo, ang dami kasing ginawa eh. Saglit siyang natahimik. Tapos marahan siyang lumapit. Gusto mo mawala yung pagod mo? Bulong niya sa tenga ko. Natawa naman ako ng mahina. At paano mo naman gagawin yon, Aber? Hindi siya sumagot agad. Sa halip, hinawakan niya ang kamay ko. Siyempre, may paraan akong alam para mawala yung pagod mo. Akong bahala. Siguradong matutuwa ka. Parang alam ko na yan ah. Hindi ko na rin napigilan ng sarili ko. Ako na ang lumapit. Hinawakan ko ang pisngi niya. Hindi ko alam kung ano to, Liam. Pero masaya ako sa'yo. Ako rin, Sandy. At nagtagpo ang mga labi namin. Mas matagal at mas malambing. Hindi kami nagmamadali. Wala kaming pakialam kung may makakita. Sa loob ng sasakyan, bumigay kaming dalawa. Buti na nga lang talaga, tinted ang sasakyan. Hindi ko alam paano namin napagkasya ang mga sarili namin. Basta ang alam ko lang kapag gusto mo, may paraan. Hingal kami parehos pagkatapos. Kahit nabukas ang aircon, pawis na pawis si Liam. Ang ganda mo talaga, doktora. Sabi niya habang pinagmamasdan niya ako. Nambola ka pa. Naka-score ka na nga. Ano ba talaga tayo? Tanong ko. Kung anong gusto mo. Sagot niya. Ano ba ako sa'yo? Tanong ko. Babae. Na gusto kong pasayahin araw-araw. Napangiti ako. Sa gabing yun, hindi lang pagod ang nawala sa akin. Pati ang takot at pag-aalinlangan. Pag-uwi namin, pareho kaming may ngiti sa labi. Kinabukasan, mas maaga akong nagising kaysa sa kanya. Nagpunta na ako sa kusina para magtimpla ng kape. Ilang minuto pa, bumaba siya. Sandy, bati niya ng mahina. Lumapit siya sa akin. Wala nang pag-iingat dahil wala namang makakakita. Hinawakan niya agad ang bewang ko, hinila ako palapit. Binigyan ng isang halik na maiksi. Good morning, bulong niya. Good morning, sagot ko. Hindi ko na alam, pero hinalikan ko na rin siya ulit. Hanggang sa hindi namin napansin. Parang binuhusan kami ng malamig na tubig noon. Napalingon ako. Nandun si Mama. Nakatayo sa may pintuan ng kusina. Bit-bit ang handbag niya. Nabitawan ko agad si Liam. Ma! Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Tahimik lang siya, pero malinaw ang nakita niya. Oh, teka, baka hindi pa kayo tapos. Parang tumigil ang mundo ko. Nakatayo siya sa may pintuan, nakataas ang isang kilay, pero may bahid naman ng biro sa boses. Hindi ko nga alam kung matatawa ba ako o mahihiya. Ma, otal kong sabi, anong ginagawa mo dito? Tanong ko na pilit binabawi ang dignidad ko bilang anak. Mukhang ako dapat ang magtanong, Sandy. Anong ginagawa niyong dalawa ni Liam? Sagot niya nang nakapamewang pa. Hindi ako makasagot. Ramdam ko ang init sa mukha ko. Pero sigurado ko, pulang-pula na ang mukha ko. Naglalaro ba kayo? Nangapoy? Dahan-dahan niyang sabi. Ma, halos pabulong kong sigaw. Liam, tawag niya. Seryoso ang tono. Yes, senyora. Sagot naman ni Liam. Mahinahon, pero halatang kinakabahan. Kausapin kita. At iniwan nila ako sa kusina. Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila sa sala. Ilang minuto din yun. Ako nakaupo sa kusina, tulala. Kung kanina blooming ako, ngayon parang malalanta na. Iniisip ko kung magagalit si Mama. Kung palalayasin ba niya si Liam. Kung sasabihin niyang mali ang nakita niya. Pagbalik ni Liam, may kakaiba sa mukha nito. Parang nakangiti. Oh, anong sabi ni Mama? Agad kong tanong sa kanya na halos pabulong. Lumapit siya sa akin, marahang bumulong sa tenga ko. Buntisin daw kita. Parang sumabog ang tenga ko. Ano? Napahawak ako sa braso niya. Ngumiti siya lalo. Sabi niya kung seryoso raw ako sa'yo, panindigan ko. Huwag kitang paglaruan. Grabe naman, bulong ko. Hindi ko alam kung matatawa ba ako o maiiyak. Pulang-pula ka na. Biro pa ni Liam. Ma,
Sigaw ko, pero wala na siya sa may sala. Lumabas na siya ng bahay na parang walang nangyari. Hindi ka niya pinagalitan? Tanong ko pa. Hindi, sagot ni Liam. Sabi niya matanda ka na raw. May sarili ka ng desisyon. Pero kung sasaktan daw kita, siya raw ang sasagot sa akin. Napangiti ako kahit nangangatog pa ang tuhod ko. Akala ko magagalit siya. Sabi ko, mas nagulat pa yata siya na hindi ka pa nag-aasawa hanggang ngayon. Biro pa niya. Tinapik ko siya sa may dibdib. Lumapit siya at marahang hinawakan ang kamay ko. Sandy, seryoso ko. Napatingin ako sa kanya. Hindi kita tinitingnan bilang amo ko. Hindi rin kita nagustuhan dahil maganda ka. Gusto kita dahil sa ikaw. Sa unang pagkakataon, hindi na lang kilig ang naramdaman ko, kundi seguridad. Mula noon, mas naging bukas kaming dalawa ni Liam. Hindi na rin kami nagtatago. Alam naman na ni Mama at mukhang tanggap naman niya. Basta panindigan daw namin ang isa't isa. Makalipas ang ilang buwan, napansin kong may kakaiba sa katawan ko. Nahihilo ako sa umaga, mabilis akong mapagod. May kung anong pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Bilang doktor, alam ko agad ang posibilidad, pero kinakabahan ako. Mag-isa akong pumunta sa klinik para magpa-test. Habang hawak ko ang resulta, parang bumalik ang kabog ng dibdib ko nung unang beses kaming nagkatitigan ni Liam. Positive, buntis ako. Napatakip ako ng bibig. Hindi ko alam kung anong uunahin. Iiyak ba ako o tatawa? Sa edad kong halos magko-40 na, sa panahong akala ko huli na ang lahat, may buhay na nabuo sa loob ko. Pag-uwi ko, nandoon si Liam. Ang aga mo yata? Tanong niya. Tahimik lang akong lumapit sa kanya. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong niya. Hanggang sa inabot ko ang papel. Binasa niya. Unti-unti nagbago ang ekspresyon niya. Sandy. Halos pabulong. Tumango ako, nangingilid ang luha. Buntis ako. Isang segundo ng katahimikan, tapos bigla niya akong niyakap ng mahigpit. Salamat, sabi niya. Ha? Di ba dapat akong magpasalamat? Dahil binigyan mo ako ng pamilya. Hindi ko na napigilang umiyak. Hindi ka ba natatakot? Tanong ko. Hindi. Bakit naman ako matatakot? Sagot niya agad. Hindi nagtagal, kinausap namin ang mga magulang ko. Sa halip na galit, tuwang-tuwa sila. Dahil sa wakas, magkakaapo na raw sila. Sabi ko na nga ba hindi pa huli ang lahat? Sabi ni Mama sa akin. Hindi na namin pinatagal. Nagpakasal kami ni Liam sa isang simpleng seremonya. Konting bisita, mga taong tunay na mahalaga lang. Habang naglalakad ako papunta sa altar, hawak ang tiyan kong may munting buhay. Hindi ko maiwasang balikan ang lahat. Mula sa babaeng puro trabaho at may edad na. Mula sa birheng takot magmahal. Hanggang sa babaeng marunong nang pumili ng sariling kaligayahan. Nang isuot ni Liam ang singsing sa daliri ko, nakita ko sa mga mata niya ang parehong titig nung una kaming nagkatagpo. Hindi pagnanasa lang, kundi pag-ibig. Ako po si Dr. Sandy, at kung dati akala ko huli na ang lahat para sa akin, nagkamali ako. Dahil minsan, ang tamang tao dumarating sa hindi perpektong oras, kundi sa oras na handa ka na. At ngayon, hindi na lang po ako isang doktora. Hindi na lang ako babae. Isa na akong asawa at magiging isang ina. Maraming salamat po sa mga nakinig ng kwento ng aking buhay. Sana'y nagustuhan nyo. Magandang araw. Ako nga po pala si Riza, 24 na taong gulang. Single at kasalukuyang nagtatrabaho sa ibang bansa bilang isang bar and hotel attendant. Gusto ko lang i-share sa inyo ang naging karanasan ko na siyang nagsilbing aral sa akin. Nangyari iyon
nang mapilitan akong lumuwas mula probinsya para makitira sa bahay ng aking kakambal. Masyado kasi akong naging abala sa pag-aasikaso ng mga papeles para matupad ang pangarap kong makapagtrabaho sa ibang bansa. Maliban sa mabilis ang takbo ng mga proseso sa syudad, kailangan din ng personal appearance at dumaan sa maiksing interview para makumpleto ko ang aking mga requirements. Mabuti na lamang at pumayag ang brother-in-law kong pansamantala kong manirahan sa kanila, kahit sabihing makakaapekto sa privacy at budget ng kanilang pamilya ang biglaan kong pagdating. Magpahinga ka muna at alam kong napagod ka sa biyahe, wika ni Rika, ang aking kakambal. Isang maaliwalas na ngiti na lamang ang isinukli ko kay Rika habang pinagmamasdan ang inilahad nitong malambig na orange juice at strawberry cake sa aking harapan. Hulaan ko, hinanda mo talaga tong cake para sa pagdating ko? Tanong ko habang masiglang nakatingin sa kanya. Mabilis naman itong tumango para kumpirmahin ang hula ko. Kung hindi ako nagkakamali, ay 2 taon na silang kasal. Ngunit masasabi ko pa ring napakaswerte ng asawa niya kay Rika. Maliban sa mabait, maasikaso at masipag ang aking kakambal, ay lamang na lamang din ang talent nito sa kusina. Tulad ko ay pangarap din ito noon na makapagtrabaho abroad bilang isang pastry chef. Ngunit sadyang tadhana pa rin ang nasusunod sa ating buhay. Kung kaya naman nang mag-cruise ang landas nila ni Kuya Daniel, ay mas pinili nitong manatili sa bansa at magpatayo na lamang ng isang maliit na pastry shop. Siyempre, darating ang kakambal ko eh. Hindi naman ako malulugi sa isang pirasong cake, hindi ba? Anya at siya kapilyang ngumiti sa akin. Mahina na lamang akong natawa sa sinabi nito at minabuting sabihin sa kanya na may mga pinadala ang nanay namin para sa kanilang mag-asawa. Nagmamadali naman itong binuksan ang kahon sa ibabaw ng bagahe ko at excited na ipinakita kay kuya ang mga nakabalot pang chicharon, boneless danggit at otap. Habang nag-uusap silang mag-asawa, ay napansin yata nitong bigla kong natahimik sa aking kinauupuan. Huwag kang mag-alala, Riza. Mabuting tao ang Kuya Daniel mo. Wala kang dapat ikahiya sa kanya, lalo na sa pamangkin mong si Danica. Wika niya habang puno ng lambing na nakahawak sa braso ng kanyang asawa. Hindi ako agad nakasagot, pero alam ko namang napansin ni Daniel ang paminsan-minsan kong pagsulyap sa kanya, dahilan para mapangiti ito. Medyo nahiya naman ako, kaya hindi ko na yun inulit at ibinaling na lamang ang lahat ng atensyon ko sa aking pagkain. Kung hindi ako nagkakamali, ay nagtuturo ang mister niya sa isang public school. Sanay na sanay siyang makipaghalubilo sa ibang tao, kaya marahil iyon ang dahilan kung bakit ganito na lamang kalakas ang radar niya. Masasabi ko namang magaling pumili ng mapapangasawa ang aking kakambal. Maliban sa gwapo, matangkad, ay maputi din si Kuya Daniel. Kaya sa unang tingin, ay mapagkakamalang may iba itong lahi dahil mayroong kakaiba sa aura at tikas niyang sa foreigner lamang kadalasang nakikita. Just feel at home, okay? Para saan pa't naging kakambal kita kung ibang tao rin naman ang turing namin sa'yo. Dagdag ni Rika na labis ko namang ikinatuwa. Pagkatapos ng tanghalian, ay napagpasyan kong magpahinga muna saglit sa kwartong binigay nila sa aking mag-asawa. Idlip lang sana ang gagawin ko sa loob, pero nagkasundo yata ang pagod at katawan kong matulog muna. Pasado 10:00 ng gabi,
Naalimpungatan ako mula sa mahimbing na pagkakatulog. Hindi ko alam kung bakit mas pinili kong bumangon muna at lumabas sa aking kwarto. Marahil dahil nakaramdam ako ng bahagyang panunuyo sa aking lalamunan, kaya pag inom ng tubig ang una kong naisip na gawin. Nasa bandang dulo ang kwarto ko, kaya wala akong choice kung hindi dumaan sa master's bedroom at sa kwarto ng aking pamangkin. Mahinahon at puno ng pag-iingat ang mga hakbang na ginawa ko upang hindi makalikha ng kahit anong ingay sa paligid. Kulang na nga lang ay gumapang ako sa sahig sa sobrang ingat. Sa kabila ng ginawa kong effort, hindi ko inasahan na magugulat ako sa aking maririnig. Sinubukan ko munang bumuntong hininga sa pag-aakalang guni-guni ko lamang yun. Pero ganun na lamang kabilis, naghurumentado ang puso ko. Nang muli kong marinig ang mahinang ingay at pigil na boses mula sa hindi kalayuan. Pinagmasdan ko ang pintong nakapaligid sa akin. Lights off ang mga yun, maliban na lamang sa master's bedroom. Gustuin ko mang baliwalain ang narinig ko, ngunit parang may bumubulong sa akin na manatili muna sa aking kinatatayuan para makiramdam. Huwag kang masyadong maingay, Han. Baka magsingsiri ka. Pabulong na boses na narinig ko. Kabado kong napalunok nang marinig ko ang boses ng aking kakambal. Hingal man ng bahagya, ngunit malinaw pa rin sa pandinig ko ang mga sinasabi niya. Nasundan iyon ng mahinang kaladyaan. Hanggang sa maya-maya ay tumahimik ang paligid at tanging mabibigat na paghinga na lamang ang naririnig ko. Ayoko mang mainggit sa aking kakambal, pero para bang nagkaroon ng sariling isip ang aking katawan. Habang tumatagal ako sa aking pwesto, ay tila nadala ko sa aking mga naririnig na unti-unting pumupukaw sa aking uhaw. Hindi ko na rin maiwasang huwag mag-isip ng kung ano-ano na nagaganap sa loob ng kwarto nilang mag-asawa. Doon, parang nag-flashback na bumalik sa alaala ko ang matamis na ngiti ni Daniel habang nakatingin siya sa akin kanina. Hindi ko tuloy naawat ang sarili ko na huwag mag-isip kung tunay ngang mahusay siya pagdating sa kama. Ilang minuto ang lumipas, ay mas lumala pa ang mga naririnig ko. Ilang beses ko na ring inuutusan ang sarili kong umalis na sa aking kinatatayuan, ngunit para bang ayaw nitong makinig sa akin. Hanggang sa dumating ang puntong, hindi ko na maawat ang sarili kong dumungaw sa nakaawang na pinto ng master's bedroom. Mula sa aking pwesto, ay nasaksihan ko ang pawisang mag-asawa na walang sawang nagdiwang sa malamig na gabi na para bang mga bagong kasal. Nakamasid lamang ako sa kanila, pero para na akong sinusunog ng buhay sa aking pwesto. Hindi ko maipaliwanag ang kakaibang alab na tumupok sa akin mula ulo hanggang paa, at mas lumala pa yun hanggang sa hindi ko na nalabanan pa. Isang hakbang paatras ang ginawa ko upang makaiwas nang hindi inaasahan na magtama ang mga mata naming dalawa ni Kuya Daniel. Ilang taon na ba akong walang karanasan sa kama at ganito na lamang ang epekto sa akin noon? Tanong ko sa aking sarili habang nakatingin na sa kisame. Pinansin ko ang bilis ng tibok ng puso ko habang bumabalik sa alaala ko ang mga nasaksihan ko sa master's bedroom. Ano na, Riza? Kung bakit ba naman kasi hindi ka nalang tumakbo at umiwas, diba? Sana hindi ka nalang nagpunta doon. Nagkaroon ka patuloy ng sakit sa ulo ngayon. Inis kong sambit nang makasiguradong nagtama nga talaga ang mga mata naming dalawa ni Kuya Daniel kanina. Gusto kong mapasabunot sa aking sarili
dahil nag-aagaw ang guilt, inis at kagustuhan kong alalahanin ang mga nangyari. Yung kakaibang behavior ni Daniel kanina, ano kayang ibig sabihin nun? Bakit ganun na lamang siya makatingin kahit abala silang dalawa ni Rika ng mga oras na yun? Para siyang naiinggit, nag-iinis na ewan at ayoko mang aminin, pero alam ko sa sarili ko na tinamaan ako sa aking natunghayan at nakaramdam ako ng inggit para sa aking kakambal dahil sa alapaap na kayang ibigay sa kanya ng kanyang asawa. Habang unti-unting bumabalik sa alaala ko ang nangyari kanina, ay hindi ko namalayan na unti-unti ko na palang binababa ang short ko hanggang sa tuluyan kong tinugunan ang uhaw na bumabagabag sa akin. Makailang beses ko ring hiniling na sana'y huwag nang maulit ang nangyari kagabi sa takot na baka magkasala lalo ang madumi kong isipan. Hanggat maaari, ayoko nang lumabas ng gabi sa kwarto at lalong hinding-hindi na rin ako pupunta sa kwarto nilang mag-asawa. Sinubukan kong isantabi ang nangyari. Magkakasama pa kaming kumain ng breakfast. Ginawa ko ang aking makakaya upang kumilos ng normal at walang pagkailang na mararamdaman sa loob ng pamamahay nito. Riza, maiwan ko muna kayo ng kuya mo ha? Kailangan kong sunduin si Danica eh. Dadaan din muna ako saglit ang supermarket. Nito na siyang nagpabilis ng kabog ng puso ko. Bagya akong nataranta. Samahan na kita kambal. Akala ko pagbibigyan niya ako. Ngunit ganito lamang ang naging sagot niya sa akin. Hindi naman ako magtatagal kambal. Huwag kang mag-alala. Hindi naman nangangain ng buhay ang kuya mo eh. Dahil doon, wala akong ibang choice kung hindi ang manatili sa aking kwarto, kung saan wala akong ibang ginawa kung hindi mahiga at pagmasdan ang oras sa aking cellphone. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Dahil biglang nangati ang lalamunan ko. Umubo ako at naglakad ako papunta sa baba para lamang maghanap ng tubig na maiinom. Riza, may problema ba? Sinubukan kong panatilihin ang katahimikan sa buong kusina. Kahit muntik na akong magulat nang makita ko ang bangungot na pilit kong iniiwasan. Mas pinili kong huwag umimik kay Daniel at magkunwaring inuubo pa rin, kaya kailangan kong uminom ng mas marami pang tubig. Nagtiis ako, kahit ang totoo ay sukang-suka na ako sa dami ng nainom ko. Bumuntong hininga siya. Iniiwasan mo ba ako dahil sa nangyari kagabi? Ganon na lamang ang pamimilog ng mga mata ko sa sinabi niya. Naisip ko mang ilihis ang usapan, ngunit alam kong hindi pwede. Nakakasigurado kung nakita niya ako, kaya wala akong pwedeng sabihing alibay. Kung pwede ko lang sanang hilingin sa lupa na ihukay niya muna ako, nang sa ganun ay matakasan ko ang sitwasyong to, baka kanina ko pa ginawa. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman sasabihin sa kakambal mong nahuli mo kami. Para akong nabunutan ng tinik sa sinabi nito. Talaga kuya? Promise? Naninigurado kong tanong sa kanya. Tumango lamang ito habang nakangiti ng makahulugan sa akin. Pero sa isang kondisyon. Ano namang kondisyon yun? Nauutal ko ang tanong. Maglaro tayong dalawa ng bahay-bahayan. Otomatiko akong nasimento sa aking kinatatayuan. Hindi lamang dahil sa seryosong boses ni Daniel, kung hindi dahil sa kamay nitong mahigpit na nakahawak sa aking braso. Ano? Hindi pwede. Mali ang binabalak mong gawin. Pagpigil ko sa kanya. Huwag ka nang magpanggap na inosente, Riza. Bahagya akong napapikit nang bigla niya akong hinila papalapit. Bigla akong nahiya
at nailang ng mga oras na yon. Mukhang wala na akong kailangan pang itago dahil alam niyang nadala na rin ako sa mga nangyari. Sabi ko sa sarili ko. Gustuhin ko mang makipagtitigan ng matagal sa kanya, pero alam kong maaari talaga naming ikapahamak ang bagay na yun. Hindi naman masama kung aaminin mong nainggit ka nung gabing yun. Hindi naman ako madamot, Riza. Kaya kong ibigay din sa'yo lahat bago ka pumunta ng ibang bansa. Hindi ko na siya nagawa pang sagutin nang mapansin ko ang isang makasalanang halik na dumapo sa akin. Ipalagay na lang natin tong isang karanasan at remembrance mo galing sa akin. At syempre, malaking sikreto natin sa kakambal mo. Sa puntong yun, hindi na ako nagdalawang isip na makipag-eye to eye sa kanya. Anong gagawin mo kapag hindi ako pumayag? Tanong ko. Lumitaw ang mapang-akit ng ngiti sa mukha nito hanggang sa mapansin ko na lamang ang haplos niya sa aking buhok. Alam kong papayag ka. Halata ko yun habang nakatingin ka sa akin kagabi, Riza. Ang mga salitang yun ang naging hudyat upang tuluyan akong maging mahina sa sitwasyon naming dalawa ni Kuya Daniel. Hinayaan kong dumapo ang mga halik nito sa aking leeg, papunta sa aking tenga. Nanatili akong tahimik sa aking kinatatayuan, pero inaamin kong nawala na ako sa wisyo. Alam ko sa aking sarili na nais ko din. Gusto ko ring danasin ang dinanas kagabi ng aking kakambal. Malaking kasalanan ang gagawin natin, Daniel. Kapos ang hiningang pagtango lamang ang sinagot niya sa akin. But it's worth the risk, right? Tama siya. Alam kong mali ang ginagawa naming dalawa ni Daniel. Pero hinayaan ko pa rin siya hanggang sa hindi ko namalayan na umabot na yun ng mahigit 1 buwan. Minsan, nag-uusap kami ng aking kambal at palagi niyang pinagmamalaking wala raw bisyo ang kaniyang asawa. Totoo naman kasing minsan abala si Daniel sa mga paperworks at lesson plan, ngunit gumagawa pa rin to ng paraan upang magkaroon ng oras siya sa kanyang pamilya. Long weekend noon, nang magiya silang mamasyal sa mall at kumain sa labas. Bongga raw kasi ang pasok ng orders ngayong nalalapit na Valentine's Day. Kung kaya naman gusto ng kakambal kong ipagdiwang ang small wins ng kanyang negosyo. Maliban dun, alam nitong magiging abala siya sa paghahanda ng mga customized at bento cakes sa mga oras na iyon. Paniguradong sa CR at pasimpleng idlip lang sa kinauupuan ang magagawa niyang pahinga next week. Sure ka bang hindi ka sasama, kambal? Balak pa naman naming manood ng sine pagkatapos. Tapos dadaan na lang kami sa isang store para bilhan ng kuya mo ng paborito niyang ensaymada. Anya habang nililingon kung bumaba ng anak nila mula sa kwarto nito. Halata ko naman ang panghihinayang sa paraan ng pagtitig nito sa akin. Next time na lang, kambal. Medyo napagod pa kasi ako sa biyahe ko mula DFA kanina eh. Tugon ko. Sana talaga maging maayos ng requirements ko para hindi ko na kailangang bumalik dun sa susunod na mga araw. Sabi ko pa. Baka naman sinasadya nilang pabalikin ka dahil may nagpapakyut sa'yo doon. Sabay tawa ni Rika. Dapat pala, samahan ka ng kuya mo minsan para akalain nilang may boyfriend ka na. Matamis siya ngumiti. Ako naman ay muntik nang mabulunan. Iniisip ko pa lang na magpapanggap itong boyfriend ko sa labas ng pamamahay nila ay kinikilabutan na ako. Naku, wag na, kambal no. Alam ko namang busy ang asawa mo. Kulang pa ang oras na sa lesson plan at mga paperworks. Napatingin sa akin si Rika. Yung tipong biglang napukaw ang interest niya at sa pagkakatingin niya ay nagtatanong ang kanyang mga mata. Nabanggit mo kasi kanina ang nagkukulong si kuya sa study area ngayon kaya hindi siya makakasama sa'yo. Sayang naman. Sabi ko na lamang. Sunod-sunod tong napatango na para bang nagawa niyang alalahanin
ang mga naging usapan namin kanina. O siya, alis na kami ha? Tugon ng aking kakambal. Sure ka talaga? Okay ka lang? Pwede ka namang sumunod kung gusto mo, kambal. Napangiti na lamang ako sa kadahilan ng may iba ring plano ang kanyang asawa, kung kaya sinabi nitong kailangan kong magpaiwan. Tatapusin lang daw nito ang mga papeles at ako naman ang aasikasuhin nito pagkatapos. Makalipas ang ilang minuto, ay tuluyan ang nakaalis silang dalawa. Habang naglalakad papunta sa study area, sumulyap muna ako sa full-size body mirror malapit sa kwarto ni Danica. Halata pala ngayon ang korte ng katawan ko sa suot kong maong na sexy shorts. Hindi naman ako nag-ayos, pero bakit pansin kong may bahagya na ring pagbabago ang aking sarili? Ewan. Kinulit kanyang sumama sa kanila, no? Nakangiti nitong tanong sa akin. Umupo ako sa tabi niya. Mabilis naman itong tiniklob ang folder na nasa harapan, tsaka niya ako hinalikan sa pisngi. Sunod nitong hinawakan ang kamay ko, tsaka malambing yung pinisil. Malapit na tayong dalawa sa finish line. Anya, tsaka makahulugang tumingin sa akin. Bahagyang kumunot ang noo ko dahil hindi ko kaagad naintindihan kung ano ang ibig niyang sabihin. I mean, malapit nang makumpleto ang mga requirements mo. Baka sa susunod na buwan, matutupad mo na ang pangarap mong makapagtrabaho abroad. Sabi pa niya. Napangiti na lang ako habang natawa naman si Daniel. Gusto mo bang ipagtimpla kita ng kape? Tanong ko nang mapansing pagod ang mga mata niya mula sa dami ng tinapos na trabaho. Pwede ba? Anito habang nilalapit ang mukha sa akin. Nagsalubong ang aming tingin at nagkangitian kaming dalawa. Oo naman, pero tulad nga ng mapalagi kong sinasabi sa'yo, hindi kasing sarap ng timpla ni Rika ang timpla ko. Alam mo namang gifted ang kamay ng kakambal ko pagdating sa pagluluto. Masarap naman ah. Papuri niya matapos ko siyang ipagtimpla ng simpleng mocha latte espresso. Parang ako? Sabi ko na may kasamang tawa. Napatingin siya sa akin habang nakangiti. Marahil tulad ko ay tinupok na rin siya ng init. Hindi dahil sa kape, kung hindi dahil alam namin ang susunod na mangyayari. Hindi ito ang unang beses na magkakalat kami sa study area niya. Hindi rin ito ang unang beses na ihihiga niya ako sa mga folders ng mga lesson plans niya para sa kanyang mga estudyante. Halos mabaliw ako ng sandaling yun. Mahigpit ang yakap ko habang pawisan kaming tumutugon sa bawat halik at haplos ng isa't isa. At sa huli, ay muli niya akong nadala sa rurok. Hindi pa naman ito ang huling beses, diba? Sabi nito sabay lapit ng mga labi niya sa mga labi ko. Umiling ako hanggang sa isang matamis na halik ang iginawad namin sa isa't isa. Hanggang sa muling pumulupot ang kaliwang braso ko sa batok niya na para bang humihiling pa ng isang beses na tinanguan naman niya. Kasabay ng pag-uga ng kama, nang bigla kaming makarinig ng tunog mula sa labas. Pinagsawalang bahala namin yun dahil inakala naming pusa lamang ang nanggugulo sa master's bedroom. Dad, nasa study area ka pa? Otomatiko kaming napakala sa isa't isa ni Kuya Daniel. Kapwa natataranta at kinakabahan sa malaking posibilidad na mahuli kaming dalawa ng aking kakambal. Bilis, magtago ka muna sa ilalim ng mesa. Hingal nitong sabi sa akin. Tulalaman dahil sa pagkadismaya, pero mas malaki ang kagustuhan namin na huwag kaming mahuli ni Rika. Ito ang unang beses na muntik na kaming mahuli sa akto at sa mismong study area pa talaga kung saan alam nitong busy sa trabaho ang kanyang asawa kaya hindi ito nakasama sa bonding time nilang pamilya.
Ramdam ko ang lamig ng aircon na dumadampi sa aking kutis. Ayoko namang basta na lamang kumuha ng papel at baka mamaya ay mahuli pa kami kapag nakagawa ako ng mahinang tunog. Hindi ko tuloy maiwasang huwag makaramdam ng hiya habang pinapakinggan ang usapan nilang mag-asawa ng mga panahong yun. Feeling ko ay unti-unti akong sinisisi ng aking konsensya mula sa pagtataksil na ginawa naming dalawa ng asawa nito. Hanggang sa puntong alam kong nababawasan na ang oras ni Daniel para sa kanyang pamilya dahil sa mga lihim namin. Habang tumatagal, ay mas nadaragdagan na rin ang kasalanan namin. At marahil, ito na ang tamang panahon o mas mabuti yatang sabing hudyat para huminto na at gawin ang tama. Masasabi kong labis kong pinagsisisihan ang mga nagawa kong kasalanan sa aking kakambal. At kahit 3 taon na akong nagtatrabaho ngayon sa ibang bansa, habang panay ang padala ko upang tulungan sila sa pag-aaral ni Danica sa kolehiyo, ay alam kong hindi sapat yun upang maihukay ko sa limot ang lahat ng mga nangyari. Tunay ngang mali ang magpadala sa tukso. Hindi iyon tama. Tulad na lamang ng naging karanasan ko. Nagustuhin ko mang kalimutan ang mga nangyari, ngunit mukhang matatagalan pa bago ko mapatawad ang aking sarili. Hanggang dito na lang po ang aking istorya at salamat sa pakikinig.